Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Angkol Dagol And Tita Tanya Chinita. Basta asawa ng driver Maganda. at Selosa. basic. Magandang umaga po sa inyong lahat, Angkol at Tita, lalo na sa mga taga-subaybay at nanonood sa radyo, lalo na pagdating ng programang Mga katas ng nakalipas. Itago niyo lang po ako sa pangalang alias Edgar. Wala po ako sa Bagong Silang, Caloocan. May asawa at mga anak po. Isa po akong taxi driver. Sweet lover. Inaamin ko po nung kabataan ng Angkol at Tita ay may pagkahabulin ako sa mga chicks. Pero umiwas na po ako nung nag-asawa na po ako at napangasawa ko si Marisa. Dahil bukod sa maganda ay napakasilosa at matapang pa. May mga nanunukso po sa akin. Pag kumakain ako sa mga karinderya, yung mga kahera, mga serbidora. Pero ang focus ko po ay sa ulam at sa kanin lang. Parang si Angkol. Wow! Amazing. Di po ako nagpapadala sa tukso. Pero talagang lapitin po ako eh. Wala naman po akong nunal sa aking for adults only. At dito ko masasabi na muntik nang maabot ang langit. At dito na po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Ready na yung mga baon ng bata. Ay, teka. Itong kape, dagdagan ko ng asukal. Pa! Ready na kape mo. Morning po. Salamat. Sarap tulog mo? Oo. Ang lakas ng hilik mo yan at ang pagod ka kahapon. Sarap po talaga magtimpla ng kape, ma. Siyempre. Wala kang katulad. Isang kiss. Ay, bakit may natikmang ka bang ibang kape na timpla? Ano mo na-compare sa iba? Hindi, yung nagtitimpla sa amin si Kasi hindi mo naman masasabi Si Ate na walang Guy. katulad unless may tinikman kang ibang kape. si Ate Guy kasi pag nandun kami sa garahe, may tindahan siya doon ng kape, tinitimplahan din niya kami. Ah, Pero may sigurado bayad, yan may si Ate bayad. Gay yan, Oo naman, si Ate Guy. Sige na, anhin mo. May bayad naman. Ubusin Pero- mo.
Kasi sa kanya, Ang dami mong instant eh. paliwanag. Halata naman. Hoy, mga bata, bilisan nyo, malalate na kayo. Papa, parang ayoko di papasok kasi merong may Papa. usok yung taal. Hindi yun usok, meron ng Papa. Smoke. Tropical depression, Papa. Na-depress Yun, Papa. na-depress Malungkot. yung pandropiko, Papa. Malungkot po yung taal. Na-depress po siya. Papa, wag na kami ni papasok. Sabi ni Oy, oy, Mayor, oy, oy. walang pasok. Hoy, yung bagyo o kung ano man yan, wala pa yan. Kung waambon lang, absent na agad kayo. Kasi di ba bawal kami ni kakasakit? Wala kayong pera pampacheck up sa amin. Oo nga, Papa. Baka magkasakit kami, Papa. Kasi pagdating sa school, Papa, magsisipa lang kami, Papa. Wow, luma. Bawal Jun, kasi cellphone eh. Nakita ko nagbibiba max kayo ng classmates mo eh. Stoy, Junjun, pa-subscribe. Papa, Papa, hindi ko alam yan, Papa. Papa, please, Mama, sige na, sige na. please. Mga bata, bawal yan. Ready na kayo, papasok Mais na kayo. tayo. Papa, ingat ka. Papa, yung pinagpe-pray kita lagi sa biyahe mo. Alam ko maraming tukso, tsaka habulin ka talaga. Sana hindi ka Tama pumapatol naman eh. sa mga... Ba't naman ako papatol na? Ang ganda-ganda ng asawa ko. Talaga, ako lang. Ikaw lang. Sino kang kamukha kong artista? Para kang si mama eh. Wala eh, kasi nag-iisa ka lang eh. Papa, muntik ka na dun, Papa. Magaling ka na, Papa. Wala naman talaga, wala kang katulad. Wala nang higit pa sa'yo. Ano ka ba naman? Bakit may mga natry ka ba na medyo below ko yung ganda? Mama naman, sinabi ko nang wala kang katulad eh. Iba ulit-ulit tayo dun Alam mo, memorize ko na yung mga patibong mo kay Papa. Gayahin kita pag laki ko. Junjun, mag-ayos na kayo. Lakad na. At sasabay na, ihahatid na kayo ni Papa. Sige, nasabay Doon na lang ako maligo. Mama, Uy, maligo ka. 1 week ka na walang ligo. Sige na, tara 1 week pa lang eh. Sige na, kailangan ko nang bumiyahe. Mama, bye-bye, Mama. Bye-bye, Mama. Sige na. Oh, Mama, umalis nang manalig. alis na kami. Bye-bye, Papa. Ingat ha, Papa. Diretso uwi mamaya. Oo naman. Ikaw talaga. Kasi may mga kumakalat na babaero dyan eh. Ay, huwag kang mag-alala. Dito yung madadamay sa ganyan. Promise. Promise. Sige Ba't na. ang gwapo mo? May Mama. pinagpapagwapuhan ka ba? Ikaw! May iba pa ba? Bakit aalis Mama, ka? kailangan pa bang i-memorize yan? Sa'yo lang ako napapagwapo. Bagay, basic Saan yun. mo mababiyahe dito lang sa bahay? Ano ka ba? Sige na. Huwag ka na magtampo. Mamaya, uwi ako agad. Ang gwapo mo kasi, baka gawin ka ng iba sa akin. Mama, hindi mangyayari kasi ako nga takot baka ang dami nakapila sa'yo nung dalaga ka pa lang. Hanggang ngayon meron naman. O, tignan mo. Pero ikaw lang ang... Papa, late na kami! Mama, ano ba? Papa, ano ba? Kanina, ayaw nyo kami payagan na absent! Sige na, alis Sige ako. na, Bye-bye. Papa, ingat. Ganun talaga pag kaloyal ang tita. Bahay, biyahe, simbahan. Kaso ang tukso po ang tita di pa rin nagpapatalo eh. Isang beses po may pasahero ako na isang magandang chika babes. Nagkataon po noon na may bagyo. Dapat po gagarahin na ako at uwi na ako sa bahay. Kaso nung pauwi po ako, nadaanan ko yung babae. Kawawa naman po eh. Wow. Kawawa. Naawa po ako sa kanya dahil naulan-ulanan na, basang-basa. Kaya, binabuti ko ng pasakayin.
Kuya, buti na. Kuya! Ay. Kuya, salamat naman dumating ka na. Pasakay po. Pasensya naman. Ay, medyo... nababasa ako ng ulan. Oo, ang lakas ng... Basang-basa ako, kuya. Opo, ang lakas ng... Salamat po, sinakay mo ako kahit ano. Kahit... Lakas ng ulan eh. Buti hindi ka pagagarahe. Pagarahin na po sana ako, ma'am. Saan bang punta mo? Kasi kung along the way ka lang, Ano na po bang lugar to? Ano na po ito, ma'am? Tatawid lang tayo ng Espanya. Kaso... Kuya. Ma'am, mukhang basang-basa po kayo. Opo, Sige po. nanginginig po. Kuya, may dala akong kasing damit. Okay lang magpalit ako dito sa kotse? Ha? Oo, kasi sige. wala. Magpapalit lang ako. Sige, huwag ka muna tumingin sa side mirror. Iiwas mo muna yung rear. Sige po, sige po. Kuya, out na. Ano ba talaga nagawa niya sa likod? Nagbibihis ba siya o nagbibihis ba siya? Titingin ako sa yung kanang mata ko, ititingin ko sa kanya. Oo nga. Nagbibihis nga siya pero hindi ko naman maklaro na beige yung kanya. Itim yung panty. Kuya, pwede pa tulong pasuot nitong pa-zipper ng pantalon ko. Pa-zipper. Ma'am, nagdadrive po ako dito, ma'am. Kuya, Hindi ko sige kaya na. gawin yan, Traffic ma'am, eh. naman eh. Ay, hala, ma'am. Saglit lang, Kuya, ma'am. pa-zipper lang. Sige na. Wait lang, Ayan ma'am, ako, wait lang, ma'am. nakalikod na ako. Wait lang, ma'am. Saglit po, ma'am, ha? Kuya! Wait lang, ma'am. Ihinto ko lang. Ang dami kong kamot. Ma'am, ihinto ko lang po, ma'am. Ayan, ihinto ko na muna, ma'am. Kasi hindi na tayo makatawid, ma'am, sa Espanya. Bahang-baha po, ma'am, oh. Stranded po ba tayo? Oh my God, ayoko. Natatakot ako. Kuya, mag-check-in na lang muna tayo. Ha? Takot ako kasi ma-stranded dito. Halimbawa, may makita tayo yung mga ihi ng daga. Dito, di ba? Ay, hindi Aangat pa dito sa naman flooring ng kotse. Tapos pag may yan, magkaka-leptospirosis ako, tapos mamamatay ako. Oh my God, mag-aasawa pa ako. Tsaka ang ganda ko para mamatay sa leptospirosis. Hindi naman- At saka, ay, hindi ako sanay sa tubig baha. Ma'am, hindi pa naman tayo inaabot ng baha, ma'am, eh. Pero... Kuya, pero syempre, ano lang tayo, stay positive, stay negative lang tayo. Opo, ma'am. Baka ibang positive yan, ma'am. Positive Kuya, sa... ayan na yung baha. Oh my God, Ma'am, parating dito na. lang tayo, ma'am. Di na tayo Kuya, tatawid. ayun na meron dong hostel. Ano ba yung hostel? Ma'am, dito na lang tayo sa Kuya, taxi, ma'am. mag-check-in muna tayo doon. Sige na, kuya. Kuya, Ha? Bakit kuya, tayo alam ko check-in, na. ma'am? Ayoko kasi ma-stranded tayo sa taxi. Tamo, hindi umuusad yung mga sasakyan. Kuya, matitiis mo ba na lumubog ako sa baha? Ang gandang konto. Ma'am, Kuya, mag-check-in na lang tayo. Sagot ko na. ay, di na lang, ma'am. Sagot ka na. Wait, ma'am. Kuya, Hindi ako mag-check-in, ma'am. May asawa kong tao, ma'am. Loyal ako, ma'am. Wala naman tayong gagawin. Tsaka ayoko, dito na lang tayo sa taxi, ma'am. Kuya, hindi ako makakahe. Walang oxygen dito sa taxi. ma'am, Magsusuffocate tayo. Napanood mo ba yun? Buksan ko yung bintana konti, ma'am. Pero dito... Mainit. Gusto ko ng aircon. hindi natin papatay. Paandarin ko yung Kuya, mauubawasan ka ng gasolina. Pag nakaandar lang, 8 hours tayo dito. Ma'am, dito lang po tayo sa taxi, ma'am. Okay na po tayo dito, ma'am. Kuya, alam mo, basa na yung kotse mo. Hubarin ko yung damit mo. Ma'am, huwag na, ma'am. Basta dito lang tayo sa taxi. O sige, dito. Pwede naman dito sa Ha? taxi yun Ay, eh. di. Ma'am, huwag po, ma'am. Ma'am. Kuya, kunyari ka pa. Alam ko naman, Teka lang, sanay ka ma'am, naman sa mga... Uy, ma'am. Nanonood ka ba ng fake taxi? Ma'am, hindi ko po alam yun, ma'am. Hindi, Gagayahin lang natin. hindi ko alam yun, ma'am. Bang bros? Ay, hindi ko alam yun. Ma'am, wala akong alam dyan. Kuya, sige, ako, gusto mo. Pero mo nakita, kuya, ganito lang. Uy, ma'am, Huwag kang matakot, alam mo. Wag po, ma'am. Bitawan niyo ako, ma'am. Wag, ma'am. Kuya, sige na, hawakan ko na. Wag mo na, ma'am. Tingnan ko nga kung matigas. Kuya! Ma'am, hindi. Kuya, Ma'am, kaya mo ayoko, ma'am. yan. Kuya. Ma'am, wala nang baha. Alis na tayo. Kuya, Alis alam na mo, tayo, huwag ma'am. mong paganahin yung Wala nang konsensya mo ngayon. Hindi, ma'am. Kukonsensya ako eh. Ha? Hindi, huwag mong papaganahin. Ayan na, Pwede wala po na yung baha, ma'am. shutdown Alis na tayo. mo muna yung konsensya mo. Alis na tayo, ma'am. Bitawan mo ako. Kuya, sige na. Ayaw na. Tara na, ma'am. Ayan na, nakastart ako, ma'am. Kuya!
Muntik na ba maabot ang langit, Angkol at Tita? Laman tiyan din yun, pero umiwas po ako. Kasi kaloyal po ako parang si Angkol. Kaya naman po, pag uwi ko ng bahay, hindi ko na malaya na may makikita pala ang aking asawang si Marisa. Pa, gumising ka. Ano? Edgar! Sampalin nga kita para magising ka. Ano ka pa dyan? Ba't umaga ka na umuwi, ha? At saka ba't basang-basa yung mga damit mo? At saka ano to? Tibak na itim. Nakuha ko sa sasakyan mo. Nagmamalasakit ako, nililinis ko yung taxi mo dahil bebiyahe ka. Tapos ito yung makikita ko kadiri, may puti-puti pa. Hindi ko alam ano yan. Ano ba yan? Ano, niloloko mo ko, Edgar? Ako pa ngayon nagsisinungaling. Ano, hindi mo alam? Taxi mo yun, natural. Alam mo kung anong laman yan, kung ano meron dyan at sino sumakay dyan. Sino sinakay mo nakatibak, ha? Wala. Ha? Kumukuha ka na ngayon ng babae, ha? Ano ba? Ka na ng babae ngayon? Hindi totoo yan. Loyal ako sa'yo. Ano ba? Ano nga ito? Ipaliwanag mo nga itong itim na tibak. Ma, ganito kasi nangyari, ma. Hindi naman yan totoo eh. May pasahero ko pero nagbihis lang siya dyan. Wala namang nangyari sa amin. May nagbibihis sa taxi mo. Paano mangyayari yun? Bagyo eh. Anong gagawin ko eh? Bakit siya dun magbibihis? Di ba siya makapag-intay sa bahay nila? Na-stranded nga kami. Pero walang nangyari. Na-stranded? Nagbihis? Ha? Ano ginawa niyo sa taxi? Niloloko mo ko. Sabi ko na may babae ka. Tama ang kutob ko. Wala nga. Promise. Ano ha? Ano? Promise. Ilang beses mo Sikapin mo. Amuyin mo. Wala. Siyempre nahugasan mo na yan. Ang sabon mo na yan. Wala nga. Amuyin mo. Ganun yun. Amoy sabon ba? Amuyin mo. Oo, amoy sabon. Hindi nga. Amoy Shield bath soap. Hindi, sabon natin yan sa bahay. Ano ka ba? Sige na. Huwag ka na Niloloko mo ko, Edgar. Niloloko mo. Ayoko na. Maghiwalay na tayo. Ano naman eh? Sa akin yung mga bata. Mababae ka na! Sabi ko na basta taxi driver, babaero. Hindi nga totoo. Ito naman eh. Paano mo nagawa yan sa akin? Napakabuti kong asawa. At nanay sa mga anak mo. Tapos niloloko mo. Alam mo ba dahil sa ginawa kong yun? Binayaran niya ako ng 2,000. Ayan. Mababayar ang lalaki ka pala! Ayan lahat ng binawdiri ko. 4,000 yan. Laki ng kinita ko noon dahil mga pasahero ko nag-ano. At siya nagbayad sa'yo, ibig sabihin. Kasi nga tinawid namin yung baha para makauwi lang siya. Pero wala nangyari. Ayan. Bakit may tibak? Ibig sabihin napanood mo siya magbihis, ha? Pinanood mo! Malilabas ko yung leeg ko sa bintana. Gumanon ako. Edgar, wag ako. Ayan na, 4,000. Ayaw mo ba? Di ako nadadaan sa pera. Talaga? Ako na nga. Wala nga akong ginawang masama. Ito naman eh. Pwede na. Edgar, baka niloloko. Wala. Ito ako. Huwag ka na lang kayang mag-drive. Mag-taxi driver. Mag-grab driver na ako. Hindi nga din yun. Driver din yun eh. Wala naman ako ibang alam ida-drive eh. Sige, ikaw na lang ida-drive ko. Ha? Halika dito. Ikaw talaga, pilyo ka Kay sarap ng may minamahal. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!